spray. I want some ice cream. Ano ko nagamit sa akong corner table. Yan, kung ka na siya, is okay na siya. Pwede na siya, baka na sa tunga. Kani, kanawa. Pwede na siya sa tunga. Pwede na ito. Pwede na? Oo, pwede na siya. Ang buta sa taas. Okay. Sipat eh. Pabori ang nasa tunga. Sa tunga kay dali lang na siya ikot sa taas. Yes. Sa tunga. Just a minute. Kung takloban ni siya cake sa mga kuhaan man na siya magbuwas spit out Kari pa. nuni na Kari na? baga na siya thick na kayo siya sa pawan naman siya thick Sayang man. kaya ka na eat that All? ano yung kan wala siya tayo kanang kaniyang thickness igo-igo na niya siya kay takloban pa lang na siya so pag takloban na siya mag-compress man na siya dahil Kari ayun lang. kanin may takloban ug sa dihang Sa diyang wala pa tanong sa atong baking grad buwas itakot na. Wala. tanaw na to nani siya yun nani siya yun ang shape kung dili maguna siyang tao nani siya yun napot ni siya yun sa ilalim niya kinalalan ko siyang paano pa-hold sa nimo siya nagmamatigas si ate